ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Guys, mapagpalang araw sa ating lahat. Nandito ang inyong lingkod na si KEVLER ng Philippine Eagle ng JAMTV YouTube channel. At meron tayong assembly ngayon. Actually, napanood niya tayo sa ating channel na JAMTV, taga Pangasinan. Tumawag siya sa akin kasi nakita niya yung ating contact number sa description ng ating channel. Tumawag siya at nagpa-assemble siya ng isang set ng video, okay, 15x4 at puro straight crown siya. Ang ampli niya is JEGS 5000 ng KEVLER. Guys, dito natin matitesting yung ating box ng JAMTV kung gaano kaganda at katibay. Samahan niyo ulit kami, guys.
Check this hot looking babes. I'm still. Pasko na! Pasko na! DJ Jason Española Remix Exclusive. Lakas Bakso. DJ Zuri by DJ Rap Remix. keypad, tsaka KJ Maestro 2, tsaka GX 5000 guys, at 24 inches yung ating TV. Ayan siya, crown, split crown yan. At dito natin matitesting yung ating box kung gaano katibay ang gawa ng JEGS JAMTV. So baybayan nyo lang guys yung aking YouTube channel. At guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe ko na lang at paki-like and share. At huwag natin kalilimutan guys yung bell button para maging updated tayo sa ating mga videos. Okay guys. Guys, ito titistingin ko na yung ating in-order na video kay Sir na taga-Pangasinan. Ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin. Ang pag-ibig na kay ganda, bubusugin ka ng pagmamahal. Anak ko ay ikaw, ikaw hinahayaan na ika'y mawala sa akin. Waste 1.5. Wish 1075.